Good morning. Today is September 21. Di pala may natatapos pala ang misa. Alagad budoy kay may daman ng bibindita. Yung pamamalas ako nakaduha kita binditahi. May design. Oo, nagpapasabot na nga sa sainton niya. Domingo yan ang adlaw. Ito timang rawon yan at kabiyahin na akong sinisiring nga inop malain. Itong kuno nga imo pag binurbalabag kabahin hiton nga mga embankment. Pahuway hiton amot maging hinungdan. Ito inop man lano pero yung istorya ko laton hay kita mapahuway na kita hinin nga aton mga himang rawon hiton embankment kay diri laro mamay anak inop alaga daw kay nasaring naman ito didto na amon igbaw ba may tunda ko didto nga tarpulin tumod ka mo diri nasarat didto justice for sangkay tunyo. Dini patarawan patarawan inopla ito tunyo pero malay mo tunyo sa initon nga ito na atong pag binurbalabag kabahin itong mga embankment ito ba nalilipay ito ba di rin nalilipay una-una nga daan bisang pa kita nagdi-disclaimer nga tatong panoyin pagpakita la pagparaya pagkino pa sila sorry laha pasaylo ako lang niyo kumbaga kay Roman Tonyo talon adat yung anak dahi kasyamot so tako na lahin niya na masisiring kabay kita mamurot Tonyo hinsiyot 10 chik na doy alas 8 pasado mga 14 na dahil ni oo di pala may natatapos pala ang kuhan ang misa alagad budoy kay may daman ng bibindita na yung pamamalas ako okay nakaduha kita binditahi may design oo dili kita agi kay traffic kay na dida kay kagawas oh nakaduha budoy Antonio kuan ni binditahi oh nagpapasabot na nga sa sainton niyo oo kaya no ansiyahan ologod bakit ang ginta po oo nagpapursa at nawong nikaduha or kita sabot may da ngayon didiliwat ha luyo oh oy may daliwat didi haluyo kuang gihap na mimindita mamay kalahton siya rin pait sa sign o pamamalas kita ano nagkaragsigunad to nagkagawasan mga kuwan ala kada no talon una ulo ano ha di lamaya kaya no Domingo yan ang adlaw may danaton yung mga rawon oh gintuyo ta di kita agi na may plaza okay ano nganti ka di kita pabalay pingaga man ito timang rawon yan kabahin to na kabahin na akong sinisiring nga inop okay karam ko Anton pingaga heyo alagad na niya pingaga heyo oo so yun natatot yung mga rawon yan matika di kita ha merkado kaya no budoy kagabi mga alas 6 mga alas 4 ada binuhat kita kaya no ihi pero saan pa kita umihi mamay kalabudoy ulokad kay nag-inop iton niyo ano akong inop marang ka mo malain kay nakadto ko na dagat magahon ba katapos tigdeto nga baga sumidlit ang adlaw katapos may dumao pa ako ng mga kuan mga komba nagpakaitom ano sa amon nagyakan sumiring tunyo pag siring nga tunyo nagsisirom ito ng bagan tigda ba nga naggabi tunyo anak nakikita nila ito hay bagan lambong laba tunyo yun medyo kutuy hayim itong kuno nga imo pag binurbalabag kabahin hiton nga mga embankment
pahuway iton kaya no bangin ko na iton amot maging hinungdan tapos nawara itong dayon ulagad ko wara kay nakitang ko itong hira mantit nga sa oo. Oo so mo ito na natin inup alagad budoy ito inup man lano pero ginustorya ko laton hay ginustorya ko laba ngayon kita mapahuway na kita hinin nga aton baga pag binurbalabag kabahin iton oy kabahin iton mga himang rawon iton embankment kay diri laro mamay nakinop alaga daw kay nasaring naman ito timing pagudan kita ito okay na pa blatter alaga dito kay nasaring man dito na among portahan o dito nigbaw ba di ba dito tigbaw baga kuan may tunda ako dito nga kuan nga poster o diri poster baga bahin tarpaulin tumod ka mo diri nasarat dito justice for Sangkayton nyo oo okay katiman didiha kuan didiha dagat di ba nagsirong tas nawaratira ningad to kun sa kuno nga lugar kaya di ba mo to basta ka nga nagiilog ningad to ka nga ito sa nga lugar timo no nagiba-iba ito oo alagad budoy kay tumod ka diri may dako kasturya duduha nga lalaki liwat makakilala ko na diri ko ni ko kangkunhin oo mamay ka mo dini tatapuson ni taton storya kabahin na nakinop alagad budoy kay natalikod ako nito tapos sira nakadaranig bon gutter kada kaming ligidan an balay nira natalikod ako may ditong dumapon hakon nga gimpusil ako ulo sus ginoo ko tapos tigda ito nga yun nga bagahin may da mga bukad na tapos damon tao dito plaza tapos amo na ito nakikita ko ito dito baga may doon na ito nakasurat nga just diri ito nakuan dini patarawan patarawan kay inupla ito Tonyo pero malay mo Tonyo sign ito nga ito na itong pagbinurbalabag kabayan itong mga embankment itiba nalilipay itiba diri nalilipay kaya una-una nga daan bisang pakita nagdi-disclaimer ito yung mga embankment kaya tatong panoyin pagpakita la pagparayaw itiba ito dito malilipay siguro kay makikita man gihapon nga aminon nato tato nakikita hiya ko nakita man nga may da mga kabang may da mga unfinished project which is para hayra bakino pa sila sorry laha kung pasaylo ako lang niyo kumbaga at least pag nabati ka mo at least buhay pa at least pag nabati ka mo nga ini tikang inihakon boses nga nangarohin pasaylo kumbaga sugad ba pero ano pa man dili na Roma may good man iton nga itong pag binurbalabag iton kuan iton kabayan iton nga istimang rawon kay pastilan itim balor Tonyo bisan na dat sumiring da libre leton libre leton kaya damot na pupungot kaya paton di ba we cannot please everybody by sumiring ito hit man hiton nyo man leton bisan ton libre okay Roman Tonyo talon adat tim anak adahi kasyamot padaw tas magpapaka hero kita daan may danim ka daan pagka kuwang ka na may da ka nakanta nga Sangkayton nyo anis lang tawaray
Diri mao pa yan oh. So daan lang kayo papasabot nga ito na itong pag binurbalabag na iton nga kabayan mga embankment diin man yung mga lugar hindi rita na iton baga lalakip ito na aton burbalabag kay makori kita baga makadaot kay iton posible good man nakakadaot kita kaira. Wala taman yung mga panuyo sinir nga wala tayo mga panuyo pero para haira kay tungod makikita good man itong era kuan era proyekto siyempre makabibido para haira kay pastilan dila rumamay ha. So tako na lahin niya na masisiring gabay kita mamurot tunyo hinsiyot so danak kaya pa kayo magpapasabot kung hain-hain kita mamumurot hinsiyot ha kay baga namimiss ko naghihapon pag sinursulot hanmiril ha gabay kita mamurot budoy so maglilibot ito burubong to didiha kuan didiha likod kan ramos bayan mahimo natin nga pasasing ng ilan oy pera kilo 240 oo kada Domingo din tingnan ito din Cebu mamay kailan magrasa bisan oras pa kita patuloy nato nga dulhan kita oy iton kilo iton kuan 320 ha pura ano daw mapasyada lang kita damot music papasyada talaga mo. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncake's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. Man, oy mga bunay 300 o 80 o 70 I-vlog amon yun at mga kuan oy it kuan tagpira yan na iton City so din 80 adi 40 may 20 pa may da 20 mga silupin plastic hala i-vlog ha kapte wala may mga plastic kita ha kita dito ating mga plastic ayaw lahat bantay plastic di naman napakita ay tadi nga kuan aninin egg pogo 500 pieces pero man oy tag 3 oo bak marasa itong basta gitutunan no tapos gabigin kakaunon kinabosan kay malapirit yes talagat malapirit Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Uy, ituan nga niya na ha. Kung tagpira ito na gasol. Maharang ka mo kung tagpira yan at gasol. Tag 1,000. 1,001. Oo, 1,170 ada. Lumpia wrapper. Actually anak panuyad to amod to ni mga rawon tayo ng adlaw. So di rin nakita to may labot. Kita to nalahin niya na din libot-libot. Ay ali dila na kita masingad to, madi kita didi. Libot kita lord didi.
amo na iti, agilala. Ayan kay. Oo. Uy, Mauricio Didi. Barato dat bunay. Baga nagagrago man hira, may parapol. May parapol? Ha? May na parapol yan eh. Ano first prize? Titinawag sang kayo. Pamati ka may danim saot. Damot may bunay dito baligyan. Ha? Gansagar sa utot. Oo. Damot may bunay dito. Ano man din yun? Hello. Eh mga gwapo nga niyan mag-go sa estildera. Ikaw naman. Oo, matawa-tawa. Oo. Barato. Ano man ano? Barato. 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 280. May kutuya. Ha? May kutuya. Ikaw man yun. Oo. Paparong ko anay. Sige. Si Mananita ngayon. At so, parang laniya. Kaya siyempre na may mangraw. So, nagpakihan na hakon. Kung... Oy, mapahinga. Mapahinga aga. Naglibot-libot la. So, bali ano. Buburo balabag. Oo. So, bali niya ngayon pakihan na hakon ano. Kabahin han kuan. Kabahin na pagpipicture. Kung pagpipicture ko no, piratakso ko tagido ano eh. Music. A friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankei Tonio, a friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, Sankei Tonio. Ito mga kagi. Oo. Dala na kami minutos. O nagpapakya na ngayon hiya. Kabahin anuhan na kuan. Pagbibidyo. O pagpipicture. Para yan ako ng pizza. Mapay nga kuan. Mapo. Tabi po ay. So nagpapakya na yung mananinita palan niya dato hiya kabahin ito na pagpipicture tayo hindi kita ko daker ito akong lugod batos baga maramaram niya magpicture ay mapahinga kulo o aga maram lugod magpicture itak batos oo. Tapos hermana ko nung yahiton del Rosario yan ang October 13 ba nanindugan ng Barahibo kaya no iton nga pizza nga October 13 birthday ko ito no oo ba kita niya salit maundan kita iton nga embankment ay ba hindi kita hiabtan simba ko ayaw oo ha. So again mga ngaro nang lagi tangadahin na dispensa at least nabati ka mo. Oo. Eh ba naamot pasangilan nito nyo. Ayaw. Ara man dito si bisan pa kita magsiniring mga disclaimer. Hayra.
bali matong hitman masaring nga waray ko maraw tayo mo Antonio nga intention kundi po pusilo simba ko. Oo, adto inoplad to ha, naginupla kita, so adto may dadto sign posible liwat bahay may da magka kukuan. Oo, dahil gabay kita mamurot hinsiot. Oo, amo na upaya ha. Oh, gabay kita magpinanmurot na lang siot pero tuhay pa. Oh, masugad ba yun? So buwas untad to na akong pagod to plano unta maglilibot kita. Oh, gumana naman ang drone. Bakit nakagpatukal-tukal kita kakulop? Oo, kakulop ang kulop. Gumana. So na ako untad to papinalupad-lupad na kita himdron ang mga embankment. Kunain ang may mga kabang pero di rin maupay pabayit hira. Oo, ay kita tunhin kuan ay kita ay brad ay kita kiwi sharing pa sabay kita iton numundang kay waray iton ka kuan lila rumamay. Oo, lila rumamay ito budoy atong ngayon kuan binuhat diri maupay ay baka magawasan to sasabtan diba malain diri maupay mamay kala to damon tao di gawas damo ko ng bukad tapos may diri ako no tarpaulin justice for San Caytonio tapos dinidamon maglalamay birtan niya simba ko. O tala so karon talaan na inin. O again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabali lagi hapon yung mga yukbo. Oo, diri ko na ubos ang takalugaringan. Ako sa Caytonio, good night, sweet dreams mama. Chup chup. Okay.